myself, what a wonderful. Hello guys! Good afternoon! So, heto na naman po si Mrs. Mapalad. Kung bago ka lang po sa channel ko, ay please click subscribe. At paki-like na rin po ang mismong video ko. At paki-share na rin po. Ayan. So, please click subscribe para lagi kang updated sa mga latest na upload na video ko, guys. Ayan. So, ngayon po, ang gagawin natin ay mag-unbox po tayo ngayon ng regalo ni Baby Rain. Ayan, yung binigay nilang regalo sa kanya ng birthday niya, guys. Ayan. Tapos yung mga ampaw. Ayan, nandito. Ayan. So, tatlo lang kami dito sa bahay, guys. Tatlo lang kami dito sa bahay. Ayan. Wala naman kaming kasama. Kaya, eto, kami lang. So, let's open this one. Ito, titignan natin yung ito muna. Sino ang nagbigay dito? Ito, to Baby Rainy. Happy birthday from Tita Joanne. Tignan natin kung ano ang laman ng regalo ni Tita Joanne. Ayun, oh. Ano ba ito? Wow! Very nice! Thank you, Tita Joanne! Let's open it. Ito, baby. Mamaya na muna yung mga ampaw. Ayan. Wow! What's this? Wow, ipit ah! Bongga, Tita Joanne. Thank you! Ang ganda. Ayan. Uy! Ganda ah, maganda, very much. O, lagyan natin ng ponytail si Rainy. Ayan o. Lagyan natin yung maiksing, manipis na buhok niya. Try. Okay, fine. Kung ayaw mo. Ayan o. Ayan. Okay, next. Ayan, lagyan mo muna natin dito. Yung ito muna ang bigay kay ate. Then next, meron pa. Hindi lang isa, kundi dalawa pala. Tcharam! Hello, Baby Rainy! Bigay ni Tita Joanne. Thank you ulit, Tita Joanne, sa pagbigay ng regalo. Ayun, hug mo na daw, hug mo. Hug! Yay! Hug mo pa, hug! Hug! Yan, thank you very much. Yan. Okay, ate. Next po ay, yan, lagay muna natin dyan. Here. Next po ay ito. To Baby Rain from Claire Irigayen. Ayan. From Claire Irigayen. Thank you, ate. Ayan. Thank you po. Thank you po kay Claire Irigayen. Buksan natin ngayon, baby, kung ano yung binigay ni ate. Ayan. What's this? Wow! Slipper. Saan yung pares niya? Slipper! Ito. Then next, ano pa? Wow, dress! Dress! Thank you! Next. Ito yung damit mo, baby. Ayan. Ayaw mo? Okay. Sige, dito muna. Ito naman, next. To Baby Rainy from Tita May Jane Galvez. Ito po siya. Ayan. Buksan na natin. May Jane Galvez. Wow. Terno. Thank you, Tita. Ito. Ayan. Thank you,
thank you. Thank you, thank you. Ito, yung regalo ni Tita Majin Galvez. Ayan na, baby. So, 3 lang yung naibigay nilang regalo, guys. Pero sa ampaw, marami. Ayan. Aba. Ayan. Next naman po ay itong mga ampaw. Ito, oh. Dali, baby. Ito. Ito na. Ang unang bubuksan natin ay ito. Ito may pangalan. Ito. To Baby Rain, happy birthday. God bless you. From Ninang Riza. Ayan. Ninang Riza. Tingnan natin, guys, kung ilan yung laman nito. Wow! 500. 500. Ayan. Ito, hawakan mo, ate. And next, ito, yung may regalo, yung nagbigay ng regalo, guys, si Tita Joanne. Tignan natin kung anong laman. Ito. 200 pesos. Ayan, hawakan ni ate. The next, to Baby Rainy from Tita Janet Merlin. Mahirap po rin, mahaba. 500. Wow, 500. Thank you po sa mga nagbigay. Ayan, thank you very much. Ayan. Ito pa pala. Ito pa, oh. Happy birthday, Rain, from Tito Norbert. Ayan, oh. Di ba kita? From Tito Norbert. Wow, 500. Thank you po, Tito Norbert. Ayan, kay ate. Pasok tayo dito, baby. And then next, yung wala nang laman, nasan na? Ito yung sa'yo, baby. Ito. Then, what's this? From someone. Kay Angel lata ito. Angel. Ito, ito, sa'yo, ito. Oh, ang ganda. Ito. Yeah. Okay. To Baby Rini from Ate Angel Del Monte. Wow, 500 ulit. Thank you po. Ito. From someone. Ayan. Walang pangalan. Charang, 100 pesos. Ayan. From someone, 50 pesos. From someone, lahat kasi nabigay eh. Oo. 40 pesos. Ayan. No, baby. Hindi yan pagkain, baby. Okay? Baby, pakikuha nga yung alcohol muna. Alcohol tayo. Tapos yung pang, ano, baby wipes. Ano na? Ay, natin kortan. Ito ulit. From someone. 50 pesos. From someone. 500 pesos.
someone. Walang pangalan kasi. 100 pesos. Ang kapitan. Siguro bigay ni Kapitan yun. Kasi isa din siya sa sponsor. Ayan. From someone. 100 pesos. From someone, 100 pesos. No, baby, oh. Tignan mo to. From someone ulit. Walang pangalan. 50 pesos. From someone. 100 pesos. From someone. 50 pesos. Nahulog na lahat. From someone, 100 pesos. Marami pa, guys. From someone, 100 pesos. From someone, 100 pesos. Ito, box. Box, ito. From someone. Ito, tag 20. 60 pesos. Ayan. Malapit na, konti na lang. From someone, 100 pesos. From someone, 100 pesos. From someone, 50 pesos. From someone again, 100 pesos pala. From someone, siguro ito, nga pala, yung pinsan ko na, ito, na kapitan. 500 pesos, yan, nalukot-lukot pa. Baby, wait lang. Ha? Tingnan mo yung regalo sa'yo, Tita Joanne, Akala na. Dali. Rainy. Halika na dito, baby. Nandito na, nandito pa yung slipper mo, Ito sila. Wala. May ilaw-ilaw pa yung bigay ni Ate Claire. Yan, may ilaw-ilaw. Wala isa. Open. Ay, may battery. Wala nang battery. May ilaw-ilaw. So, makakanta. Sige na, mag-slipper ka nga daw. Hindi pa natapos yung ampaw. Nilagay natin dito, slipper yan. Ang laki ng paa mo, Uy, may slipper na siya, Wow! Ayan, may slipper na si Rain. Thank you, Ate Claire. Ayun, very nice. Nakatayo na si Rain. Kita na si Ayan na. Okay. Ayan, next ulit. Tutuloy natin. Next. Last. 100 pesos. Ayan. Tapos bilangin natin, guys, yung mga binigay nila na walang ampaw.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 50. 650. Ito, 650 yung walang balot. Ayan, so, bibilangin natin lahat kung ilan. Ayan. Ayusin lang natin. No, baby, no. No, no. Ni, mahawakan mo yung pera, be. Be, alam be. Ito pa ako. Dika. Ipabalik. No! Wag dyan, baby. May ikaw dyan, may ikaw. Tingnan mo yung tapit mo. Tita. Ano ito? Yan, bibilangin natin lahat, guys, kung ilan yung binigay nila kay Rain. Ito. 1, 2, 3, 4. Ay, 1, 2, 3, 4. Hindi pala. No. Yung 500. Yung 500 is 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, kung 6 na 500, 3,000. Ayan, 3,000. 3,000 natin. Ayan, guys. So, 3,000 iyon. Tapos, bilangin natin yung tago 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, 4,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5,000. Yung tag 50 naman. 1, 2, 3. 2, 4, 6, 8, 10. 4. 1, 2, 3, 4. 5,400. Ayan, no? Gusto niya si Kuya Allen. 5,400 ano? 5,400 yung cash na binigay kay Baby Rain. So, thank you po sa lahat ng nagbigay na sponsor at mga nagpunta po. Maraming salamat. Ito na guys, bali 5,400 yung cash na binigay. At salamat guys sa panonood nyo sa aking video, sa pag-unbox namin ng mga regalo kay Baby Rain at sa pagbubukas namin ng ampaw. Yan, kala ko may laman pa. Yan. Maraming salamat sa mga sponsor na nagbigay at sa mga dumalo guys. At sa mga hindi pa nakadalo ay babawi na lang. Ayan. So, thank you. At pakiclick na lang po ang like and share para naman po matulungan nyo po ang channel ko guys. And God bless. Bye-bye.